kalsada. Kasi nga tinapanan nila ngayon dito. Ilang motor na yung disgrasya dyan. Susundan ko pa naman. Bigala lang tutumba. Reklamo siguro yan. Shout out sa papasok dito mga idol. Grabe kalsada na ito. Sobra na sa kapangit. Pangit na sa pinakapangit. Ito, nilagyan ng yung barikada, hindi naman pala ginawa. Gawan lang ng traffic. Bis na espalto ilagay nila, lupa. Lupa na pula. Wala, ianod lang din. Ganda-ganda lang ang kalsada pagdating ng Lucena. Pagkawayan, ang grabe. Kawawa ko dito sa truck ko na to, lalo na ngayon walang cabin shock. So hindi nabubuhay yung patay yung airbag niya. Kaya paglubak kaldag ng truck kasama ko. Pasok dito, hindi naman dito nag-checkpoint, lagi may hindi tinatanggal yung ganitong nagabala rin sa daan. Pantay. Ayan. Parang akala mo hindi
kasi yung trailer pagka ano no. Wala ako sa Lopez ngayon. Oh, Lopez tama. Antok ako pagdating ng Kalawag. Tulog. Natulog ako ng 2 oras. Ganda rin, nakaka-clip ako ng 2 oras kasi pagdating ng SLEX, hindi ako antukin. Pagka wala, hindi ako naka-clip dito, pagdating ng LX doon ako inaantok. Yung kalsada eh. Walang kurbala. Yan ako inaantok sa mga ganyang kalsada, yung diretsuhan. Dito sa mga pasigo-sigo, wala. Raymond! Grabe na. Ito, pagka dumaan dito kotse, sayad na dito. Lalim. Parang hinintuan ang gawin tong ano na to. Flyover na to dito. Wala nang gumagawa.
Kaya lagyan ng flyover yan kasi yung kabilaan na to. So itong lugar na to binabaha to pagka tagulan. Binabaha tong lugar na to. Stranded dito mga sakyan. Lalagyan nila ng flyover. Kabilaan kasi niyan, kabilaan niyan palayan. So, wala mapuntahan yung mga ba, ng baha. Nakapaw dito sa kalsada. Sige, pasok. Lopez Ambulance. Diretso pa yata tayo. Kaso may pumasok na. Ay, sinalubong na. Narrow braids. Lubong na kasi. Barap pa kayo dyan. At kahit nakago ka, kung may paparating pa, palagpasin mo na. Isa lang naman yun. Mindset ba? Kasi dumaan kasi dito, green pa to. Nakapasok na siya doon, yung kotse na yun. So dapat, pinalagpas na muna nila. At tayo nasa lubong na tropa. Ay! Si angry driver yata babiyahe ngayon. Angry driver, pasok ka dito. Marami yung papasok sakyan. Uy, okay na, wala na. Kailangan pumasok. Kalagpas yung huling-huling sasakyan.
hindi maalanganin. Diba? Wala tayong kasalubong. Ay! Woo! Kawawa na talaga yung ako. Wala na, inintuhan ang gawa tong ano na to. May Uber na to. Wala ka nang gumagawa. Baka sa araw lang ginagawa. Buti pa ng 3 years yan. Dito pag gabi, pwede sa bayan dumaan. Mga truck. Pagka araw lang, hindi ka pwede dumaan dito. Baka talaga sa bypass. Traffic kasi dyan sa araw. Bayan ng Lopez. Kaya ginawa nila ng bypass. Bypass road. Hina pala yung signal dito sa bayan na to. Could I ever let you down? Ano lang alam natin, wala pinaalam yung ano, lyrics. Bayan ng Lopez. Sige, pasok. Kailanganin ka. Ano ang problema? Kailanganin din na. Baba.
Kopya. Diretso. Ay, nako. Pasok na ng gasolinahan. Ito pa. Ay! Uy! What happened? Ano nangyari dyan? Uy! Opo! Uwi na naman! Ano ba yan? Ganda-ganda pa ng ano dyan. Mas maganda pa yung espalto kaysa ano eh. Simento eh. Bihira. Sisimintohin na naman nila. Wala pa isang buwan, siragan. Abutan ng mahal ng araw yan. Pimpik na ng traffic yan. Ganitong espalto, hindi pa daanan eh. Yung simito nila dito, bilis sa sila. Dito, oh. Ayun, oh. Bagong simento yan. Wala pa isang buwan. Sira. Sayang lang ng pera. Tingnan mo. Napakapangit na daanan. Maganda pa yung espalto dahil yan eh.
Oh, mataw doy. Nakakain mo linya ko doy. Ay. Dado, kiu, kiu.
Yo! Yo, yo! Asa kagad eh, oh. Bumalik ka! Grabe siya. Grabe ba?
morning niya, mga doy. Ah, good job, buddy. Kailangan talaga pag dadaan ka ng relays. Hazard. Kasi merong iba na ano, hindi kabisado yung daan. Kalsada. LTV. Level 59. Alas 12. Sa bumaka tayo.
daan pa dito. Kung kailan sumikat ang araw at dumigat. Ah! Grabe ba? Aking mundo. Ano tao, Raymond? Saan na natutulog mga tao dito ah.
Shout out sa 2 viewers. Ito tayo sa Gumaka. Maulan. Ampun-ampun. Sada ngayon. Pangit. Isa pinakapangit. Wasing ko lang ng truck. Putik na naman to. Kira pa naman ang wasing ng buong trailer. Nakasilaw kayo. Narrow bridge lang, buddy. Ibira kahit kurbada. Hirap na yan, pag di mo pagbigyan yung mga yan. Talagang maalanganin yan dyan. Kurbada yan, maliit na kalsada. Bahan Batman. Bahala na si Batman. Wala na yung siglang. Ang hirap pagka dito sa probinsya mo gano'n.
overtake kagabi na ano, na, na bus. Puta, yung kasalubong na kanter, laglag ah. Kala ko matumba siya eh. Grabe kasi yung mga bus na to. Tulad yan. Hindi mo pagbigyan yung mga yan. Maaalanganin yan dyan. Sa lubong. Kaya kailangan alerto ka rin sa side mirror mo. Di basta-basta sa ano lang, drive lang dito pagka biyaheng probinsya. Alanganin yan, didikdikin ka ng mga yan. Maiiwas lang nila yung ano, yung ulo nila. Panot. Galit ang busina. Alangan mo overtake. Ikaw businahan kaya kita na malakas dyan. Ngayon. Hira kayo ha. Hirap eh. May gana magalit ng busina eh. Kaya kita pagbigyan doon, tapos businahan kita ng malakas. Makaramdaman mo ha. Salamat ka. Wait ako. Kung hindi. Dito mobility yung kami ano no. Palusong yung trailer na may kargang bakal. Kala siguro ng mga basta to. Madali lang basta-basta ito yung mga loaded na ano, lalo yung mga bibigat na karga. Palusong yan eh. Overtake siya dito, inaabot side mirror. Naiiwas ng konti sa pool.
Tutok-tok, di matatapos itong mundo. Shoutout sa 2 viewers dyan mga idol. Share out you. Okay. Barako. Dito sa release na to, ang daming tumatumbling na motor dito. Lalo pag mga ganitong maambon-ambon. Ang dulas niya sa motor, oh. Yung mga putik-putik. Yung release. Kailangan nila pag nagmotor ka, ibaba mo na yung dalawang paa mo pag dumaan ka ng release. Kahit dahan-dahan ang takbo mo dyan. Tumapak yung gulong mo dyan sa railway na yan. May slide. Tapos yung iba naman, hindi nila kabisado yung kalsada. Antulid pagdating dyan, ha. Balintong. Mahirap lang pag tumama ka sa kanto ng ano. Tumama ka dyan sa bakal na yun. Tayo ng biyahe ng motor na to. Manila to. Sarado. Buddy, dapat di ka natutulog dyan. Ang delikadong tulugan dito sa bandang to eh. Maraming magnanakaw dyan. Kaya kung matutulog kayo, doon na lang. May mga tapat ng ano, kainan. Isa dito.
Hindi, mag-isa lang natutulog doon. Iba yung mga umakyat doon. Merong mahabang buhok. Merong maiksi. Yung maiksi, iba yung pakay nun. Yung mahaba, iba naman yung pakay. Mahabang buhok. Yung maiksi ko, masama yung pakay na. May malikot ang kamay dyan sa banda yung lugar na yan. Pag natulog ka dyan, lock lahat. Ang reserva mo, dapat nakapadlock din. Pati yung battery. Pasahero, oh. Para Manila. Get out! Arpon! Arpon's Travel Vlog. Arpon's Travel Vlog. Ayan, driver ng ano, ng Peltranco bus. Sabi tagal na ng bus na yan. Tao sa mundo, nandiyan ang bus na yan. Alphonse! Ang haba niyan. Haba niyang inubertingan mo na yan. Nais ko sana ay tawagan ka, itanong sa'yo na mahal. Uy, may nadali na naman na ano ah. Montero Sport.
Kana yun. Oy. Malulupit, malulupit mga buddy. Overtake din ako pero ano. Yung buwelo talaga. Libre. Libreng libre. Pero ganyan mga kumpada. Na uy. Ito mga malalakas mga preno na ito. Nagkakarga ng ano yan, mga bigas. Yun, pakpak! Ay! Meron! Pusang gala. Lah! Lah! Grabe yun ah! Oh, buddy! Hindi na makakakain ng bigas pagka gawain mo lagi yun. Yan tayo overtake. Go, libre! Ito! Kawawa yung trailer ko, bagong wasin. Sayang yung pagod ko ah.
wala na yung signal natin. Aakyat na tayo ng bundok. Aakyat na tayo ng Atimunan. Sana may signal pa tayo doon. Ang pangit itong kalsada na to. May kanal. Pagka naalis yung gulong mo, gigiwang ka. Oh, siya. Uy! We are in Atimunan, Quezon Province. Kaya magsalita ha. Shout out some of your words. Ano kaya si Hungry Driver? Hindi ko pa nasasalubong. Sama ng dagat ngayon, no? Galit yung dagat. Galit yung dagat ngayon. May bagyo yata. Isama ka naman. Talagay ko eh. Talagay ko, hindi. Hindi kakayanin ng battery. Hindi kakayanin ng battery. 100%. Oy, mga buddy. Patulog-tulog dyan. Delikado dyan sa lugar. Ano nangyari? Ayun o, sumampa si buddy oh. Putit. Wala ng preno. Wala kayang nadamay nito. Parang may kabangga, may nadamay yata. May nabangga nga nito. Yung ulo ni Baring eh. Ito, ayun oh. Ayun yung nabangga niya. May kargang ano. May kargang karton. Oo nga. Nawala ng preno yan galing dito. Hindi niya na-diretso doon sa ano, sa may pangpang. Dagat na.
ka lang. Kumain ka lang. Ay! Oh, shit! Grabe naman yan! Sobra na! Minsan! Sobra na kasalan ka! Ay! Ay, aswang! Aswang dito, may aswang!
lumabag yung truck. Naglat. Karo-karo. Karo-karo. Karo-karo.
kaya isip na sadya at